Dance-dance muna ang pet, pero ang hirap gumalaw pag di nagkakasundo ang paa at kamay mo sa paggalaw. Kaya eto, face expression na muna, baka sakaling masungkit na ang ritmo ng tugtog na gustong i-indayog. Adi na mga boss, basi man kit makapasok sa trend, practice nyo na dali ay, bangin man mag-upay. Pero kay... Nauna ako. Di talaga makuha ang tamang beat. Buti pa ang aking mga kapatid. Parang trip ko nang gumilit at panoorin na lang sila. Yun talaga ang aking beat na beat. Sa katunayan, di lang ata kami nakasampung ulit. Pero di pa rin namin talaga makuha ang steps. Kitams naman mga boss, nilalove na lang namin ang aming mga self. Pero ika nga, practice makes perfect. Kaso utang na muna ang perfect, practice na muna ang isusubmit. Inabot na nga kami ng madaling araw, pero puro tawanan pa rin ang bitaw. Pero tong panghuli, the best. Pansinin nyo ang kanyang pitik. Sawari ko eh. Ibang-iba talaga ang kanyang steps. O siya, tama na to. Ito na pinaghirapan namin hanggang 2:00 ng impunto ng madaling araw to ha.